Mga tugang, nauna naman tabi ang sendong takabaghatod kibalita ngunya na ugto. Tabi skula. Asin si Butla. Ngunyan tabi, at inot ang balita, mainit-init pa. Nata, nasunod. Mainit na balita. Mahalo na tabi ang gasolina. Aluyong ka naman sa ano. Yung naman sa barita mo. Ano? Mahalo na ba ang gasolina? Aram ninda, mahalo ng gasolina. Bagtakay. Baretang lokal. What? Lokal mang giraray. Natatakabot sa lokal, magraray. May international baga. Ay, mali man ang balita mo. Lokal. Ang sunod na balita tayo mga tugang. Maliputukong na balita ini. Kung sa tabi sa mga nagrelawod na pangasira, diit na sa natabi ang nagkakurwa. Tanata. Naman kitradara lang lambat kaya. Tapos lingaw subalwe. Iyan ang maura. Ang dali tukol. Makayong kagsira. Ay, ang sumunod na bareta. Bareta. Na mga bareta ni Kwan. Balita ni Kwan ano? Ni Kwan. Mabarita si Kwan. Kundi maluya sa signal. Kaya, proceed sa mo. Ay. Sunod na balita mga tukang. Mainito na naman tabi ang panahon ngunyan. Arameta masamir na. Ano na ba yan? Kita, magkapartner kita dito sa balita. Dahil mo ako pagparsuplao. Dahil man yan ako nagsusukla. Ano ang dapat nagibuhon tayo mga tugang? Magpaliko. Sa kuya itong itasarang. Ay, sa'yo mo ito? Magpalipot. Pwede kang magbakal kay ice cream, kay mga pampalamig na ice candy, tapos magkukararigos ka mo sa mga malipot na lugar. Paano sa hot spring? Sa hot spring. Pag malipot, araw ka rin may nito, hot spring ka. Ano ka, hot spot? Ngunyan. Lumbod. Lumbod. Paghugpa, naging lukadon. Ano nangyari? Naalog. Tuminagas sa baba. Sulumbod. Lumbod, maging lukadon. Kaya nga ay lumbod. Barita ko man iniyo. Ano naman sana ini? Sunod tayong balita, sarong sakayan tabing panong kipasayro, nalunod. Tanata. Nali surumbo. Ano ang lunad? Ha? Ano ang lunad kan sa kayan? Mga tao. Pero tara-tao man tabi sinda maglangoy kaya aras sinda ligtas. Aram mo kung saan sinda nalunod? Saan? Sa Mamariw Balew. At na mga tugang, ino nang unatabihan sa tuyang ihahatod ng mga kakapayan na balita ang ngunyan. Tamo niya, may kawang mag-ulok lamang. Iyo. Sa ngunyan, mahalo na ang mga barkalon sa dahil sa pagparataas kang preso kong gasolina. Kaya, ipabarakal na ang motor. Tamagbakal ki gasolina. Bike. Pwede. Ininang ka na, naka-exercise ka pa, dahil ka pang gasto. Iyo. Tama. Ano, patawin na sinig pambakal ki bike. Ang tira. Bye for the meantime.